What's up mga tol? Welcome ulit sa ating channel at ngayong araw meron na naman tayong i-repair. Ito yon, isang maliit na active or powered speaker. Nabili ko lang to sa mga magbubuti. Bili ko ng 50 pesos. Test natin kung ano yung sira mga tol. Okay, plug natin. Ayan. Nasaan na ba yung power switch nito sa likod? Ayan. Ayan. Naghaham siya mga tol. So, ugong lang naririnig natin ngayon. Malamang kadalasan sira pag ganito mga tol. Baka yung filter capacitor lang. Baka putol yung isang paa o corroded na. O di kaya may mga pyesa na kinakalawang na yung mga paa. Yan. Sige. Buksan natin. So, ayan. Natanggalan natin yung mga tornilyo sa likod. Tingnan natin. So, ayan. Ito lang yung circuit o mainboard niya mga tol. Diba, ang liit lang. Ang cute, parang ako. Mga tayo mga tol. May napansin agad tayong mga corroded parts dito. Dami yung mga tol. Itong mga resistors na to, halos nakahang na yung mga paa. So, marami-rami din pala tayong mga papalitang resistors nito. Ayan. Dami mga tol. Tingnan pa natin yung iba. Yan. Marami pa talaga dito mga tol. Yan. Nakahang na yun. Ayan. Medyo may nakita pa tayong sunog dito. Malapit sa power transistors nya. Isang resistor na sunog. So tanggalin natin. Tignan natin yung back ng PCB nya. Ayan. Ayun. Rako. Grabe. Grabe yung kalawang mga tol. Maabot hanggang likod. Tsaka kita nyo, nag-discoloration na yung circuit nya. So malamang may mga nag-drain na rin ng mga capacitors nito. Sige. So meron tayo ditong mga resistors mga tol na pamalit sa mga posible o sa mga nakita nating mga putol na mga resistors kanina dahil sa kalawang. So pero before natin ito ilagay, linisan muna natin yung board. A few inches later. So tanggalin na natin yung mga parts niya mga tol. Medyo matatagalan tayo nito kasi pati yung mga hinang niya apektado na rin kasi ng kalawang. So hinangin muna natin para mapalitan ng bagong hinang at madaling matanggal. So ito na yung mga resistors na kinalawang mga tol. May kasama pang isang transistor. Ayan. So tignan pa natin yung iba kung meron pa. Bago natin ikabit yung panibagong pyesa para di tayo masiraan ulit. So ayan, wala naman tayong nakitang ibang sira. Tsaka okay pa naman lahat ng mga capacitors niya mga tol. So inilagay ko na yung mga panibagong resistors. So hinangin na natin. A few moments later. So ayan, nakabit na natin lahat ng pyesa niya mga tol. Ayan, double check natin. Okay, wala namang nag-short. Ayan. So linisan muna natin mga tol tong loob ng box niya mga tol. Ayan, parang inaanay mga tol. Dami na rin kasing alikabok. Tsaka tingnan nyo itong FM circuit niya mga tol. Sobrang kalawangin na rin. So parang kailangan na rin natin tong hinangin, di ba? Sige. Sige mga tol. Ayan. Kalawang na talaga. Ayan. So ayan, natapos na nating hinangin yung FM circuit niya mga tol. Check na rin natin tong tone control niya. Kita nyo naman mga tol. Pati tong tone control niya may kalawang na rin at may portion na nag-iba na yung kulay. Ayan. Yan, kita-kita nyo naman. So, hinangin na rin natin to lahat. Sige, post ko muna mga tol. So, ayan, natapos natin linisan at hinangin tong tone control niya mga tol. Balik na natin sa loob. Yan. Okay. So, magte-testing na tayo mga tol.
Okay. Saan ba yung... Ayan. Check natin. So, kabit na natin yung dapat natin ikabit dito. So, nakabit na natin yung dapat ikabit mga tol. Yan. Switch on natin. Ayan. Tumurong na yan mga tol. So, volume natin mga tol. Sobrang lakas ng mga tol. Kahit maliit lang. Diba? Lakas. So, naka-audio jack tayo mga tol. Kita nyo? Kasi sira yung FM niya. Yung FM circuit niya mga tol. So, di natin na dala sa pag-repair, no? So, hahanap na lang tayo ng FM or MP3 Bluetooth module at ilagay, ikakabit natin dito. So, sa susunod ko na video, tuturo ko sa inyo kung paano paglagay nun. So, ayun na nga mga tol, that's all for today's video. Sana ay may natutunan kayo sa video natin ngayon, lalo na sa mga nagsisimula pa lang sa pagre-repair ng mga ganitong speakers o ibang pang mga electronics na unit. Huwag niyo po kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa channel natin, lalo na kung bago pa lang kayo, para ma-update po kayo sa mga bago ko pa na i-upload ng mga videos sa susunod na mga araw. So, and this is at Iba Pa TV, signing off. Peace out.